Ang maganda pong gising niya, mama. Sige, tulak na pa, tulak na pa, tulak. Apo. Oy, okay ka. Tulak na. Apo. Batak! Mabuti na lang po. Ganun po ba? Apo. Ma, kamusta na po kayo dyan? Si Papa po. Talaga po ba? Talaga po? Wow! Salamat naman po. Salamat, Lord. Si Junior po, si Junior po. Asan na po siya? Pumasok na po sa school. Mamaya po darating po siya. Opo. Sige po. Nagluluto po kayo? Mami, yung favorite ko. Alam mo naman siguro yun, no? Niluluto niyo po? Talaga? Wow, sana nandyan ako. Nakakainis naman eh. Naamoy ko tuloy. Namimiss ko na yun, mama. Tapos meron siyang meron siyang doon, yung sauce. Sarap-sarap nun. Tapos merong sausawan, Apo. Pati si Papa gusto rin yun eh. Si Junior nakikigaya na rin. Gusto na rin niya yun. Apo. Ma! Yung po mga gamot niyo po. Inom niyo po ba? Tanggap niyo na po ba yung mga pinadala ko po? Apo. Okay na po. Wala naman po bang kulang doon? Text niyo lang po yung mga kulang, mama. Para alam ko po, mabili ko dito. Tapos padala ko na lang ulit. Ha? Opo. Hindi po bayaran sa sarili niyo, mama. Ako naman po. Opo. Okay lang po ako. Okay lang po. Ma, may sasabihin po sana ako. Opo. Matungkol po dun sa akin po. Opo. Ma, di ba po ba alam na po natin yung tungkol sa sakit ko, ma? Hindi naman po. Gusto ko lang po mapag-usapan. Mama naman, huwag ka na naman yung gumaganyan eh. Nalulungkot na ako dito. Ma, huwag kong gaganyan. Yan. Tawa ka na naman. Sali na umiyak ka eh. Nalulungkot ako dito. Ako po, nagpapacheck up po. Ma, yung last check-up ko po. Yung last check-up ko po. Sabi po kasi po ng doktor ko. Mami, sabi po, pero po meron na po akong 6 na pong buhay ko po.
Mami, huwag ka pong iyak, please. Mami, nanghina po ako lalo nito eh. Huwag kayong umiyak. Mami, sabi niyo po meron po akong 1 month po. Opo. Malakas naman po ako. Mami, kakayanan na nito ah. Pag-pray niyo po ako ah. Ako rin po magpipray po. Iniwala po ako. Iniwala po ako. Mami, mahal na mahal kita. Kayo nandiyan yun tsaka ni Papa. Opo. Mami, hindi na po kasi makauwi, Mami. Hindi na po ako makauwi. Huwag niyo pong pasakita kay Junior to, ha? Diyan na po basta, Junior. Sige po. Hello? Junior? Kuya mo to, kuya mo to. Kuya mo to. Sige po, oo. Oh, sige. Kung bahala na lang, madala ko sa'yo. O, yung ano, yung sasakyan ng remote. O, nabili ko na yun, no? Nakabox na dito. Ang laki-laki niya. May doon na sasakyan. Ah? Hindi, sinisipon na si Kuya. Laki-laki mo na siguro, no? Sabi ni Mami, tumataba ka daw. Uy, huwag kang pagpapayan sa sarili mo, ha? Lalaki kang matino, ha? Oo, lalaki kang matino. Lagi ka. Uy, may girlfriend ka na yan. Oo. Talaga. Oo. Girlfriend ka na. O sige, ibalik ko na kay Mama. Oo.
Hindi ko na ito.